Hi mga kabsat! Welcome back to my channel. For today's video mga kabsat, ay gagawa tayo ng isang recipe. Hindi lang ang mga bata ang may gusto nito, kundi pati mga matatanda ay naging paborito na rin. Kaya tara kabsat, gagawa tayo ng spaghetti na ala Jollibee. At kahit saang handaan ay meron nito. At naging paborito ko na rin dahil masarap at masustansya na. Syempre, perfect itong pang merienda at handa sa mga birthday yan ng mga bata. Kaya ano pa hinihintay mo, gawa ka na rin. A few moments later. A few moments later.
moments later.